Nakiisa ang mga Adventista sa Northern Luzon sa pagdiriwang ng ika-isang daan at anim na pong anibersaryo ng Seventh-day Adventist Church sa buong mundo. Doon ay kanilang itinuring na inspirasyon sa kanilang pananampalataya ang sigla at kasigasigang ipinamalas ng mga naunang Adventista. Ang inspiring story ng nagpapatuloy na pag-unlad ng Adventist faith sa lalawigan ng La Union, balitang may pag-asa, hatid ni Mike Daniel Subala. Madaling sabihin na umuusad ang gawain kapag tayo ay nakakakita ng maraming bilang ng bautismo. Ngunit iba kung ituturing kung tayo mismo ay makaririnig ng isang kwento mula sa isang mananampalatayang Seventh-day Adventist na nakatunghay sa pag-usad ng gawain sa loob ng 70 taon. Pagkakatatag ng Boy Scout, unang paglipad ng Philippine Airlines at ang pagbabalik ni General Douglas MacArthur. Ilan lang yan sa mga nasaksihan ng 71 taong gulang na leader ng Seventh-day Adventist Church sa Bagulin, La Union. Siya, si Tatay Federico Camarao, isa sa mga naunang nagtanim ng punla ng katotohanan upang sumibol ang mensahe ng pag-asa sa lalawigan ng La Union. May isa akong membro na nalipod din 1948. Kasi panagtangkaw kay Adan, nasurokan nga si Binti nga tawin, nga kinatulong ko kay panagpamatik, kaya intultuloy na kaya po Diyos, ngayon ikan si Gundaway ko. Ang naging simulain ay pasanin kong ituturing. Ganyan inilarawan ni Tatay Federico ang naumpisahang gawain. Tampok sa kanilang karanasan ay ang kanilang higit sa 8 oras na paglalakad mula sa kabundukan ng Bagulin patungo sa bayan ng Bawang upang magsamba. Kahit din ta analpasin iti gubat, adan ti pan naka-organize di iti ministro, so nga adan mo ti may ijayin. Iso tinang yun una, ijay iti Pastor Tito Atiga. Ada kami ijay, bantay. Kahit sumalo kami ijay. Mubaranon ti Sabado, sumalo kami ijay, bantay. Magmagna kami, magmagna aging gana ijay Bawang. Tayjay ito sa Santa Mother Heart ngayon pakikimkimungan me. Itinuring na inspirasyon ang kasigasigan ng mga unang mananampalataya kagaya ni Tatay Rico. Kaya, kinilala itong isang tungkulin na babaunin ng mga kabataan. Bilang isang kabataan na isang buwan pa lamang sa pananampalataya, nakita kong inspirasyon ang kasigasigan ng ating mga pioneers. Pinagtibay nila ang aking patuloy na pag-aantay at masayang pananabik kay Kristo Jesus sa muli niyang pagbabalik. Sinasabing ang pag-usbong ng magandang pabalita sa lalawigan sa paglipas ng maraming taon ay dulot ng pagkakaisa ng mga mananampalataya sa La Union. Masaya ang aking pakiramdam dahil nakikita ko ang paglago ng gawain dito sa La Union sa isang paraan lamang ang pagkakaisa ng ating pong mga kapatid bilang iglesia. Ipinagdiwang ang 160 taon ng Seventh-day Adventist Church sa kalakhang hilagang Luzon. Isa ang San Fernando City, La Union sa napiling venue ng pagdiriwang. Kaya nga, kinilala itong tunay na pagpapala. Ang preparation na aming ginawa dito sa 168th anniversary celebration dito sa area namin, nagtipon-tipon, nagkaisa ang mga pastors at mga elders sa bayanihan para mahanda ang location or ang venue ng celebration wherein nangyari po ngayon at naging successful. Kaya nga, ang nais iwang mensahe ni Tatay Federico. Saan nga pulkok ka po sa iyo, mamati kayo ti Diyos, mamati kayo mo kanyak. Iyay balay na makadaado pagyanan, no kumano ka nakasta, adak niyo po ka. Nakisagaran kayo ti pagyanan, kit niyo nakisagaran kayo ti pagyanan, umayak tumanay, kit na umayak, ikuyog kayo to kanyak mo at lain, tap na din o tiyan ko, adak kayo mo at kuma. Dahil sa tipitan panunod ko, nga kayat ko, nga amin kumari kiti anak ko, kanda kiti apok, kayat ko, makikuyog kami amin, kindi ako Diyos. Layunin ay magatid ng balitang may pag-asa. Ako si Mike Daniel Subala para sa Hope Today, NPUC News.